Hi guys, may share po ako sa inyo isang technique kung sakaling namatayan po kayo ng sasakyan o kaya nasa parking po kayo. Pag nag-try po kayong mag-start, puro redondo lang po ang nangyari, ayaw po tumuloy. Chinek nyo po yung battery, mga fuse, mga relay at alternator, okay naman po lahat. Papakita ko po sa inyo kung paano po gawin para mag-start ang ating sasakyan. 100% po itong technique na ito. Una, syempre check po natin itong battery. Itong negative terminal sa positive terminal kung maigpit. Kasi kung maluwag po itong dalawang terminal ng battery natin, hindi po talaga mag-i-start ang ating sasakyan. At i-check po din natin yung warranty card nya, yung resibo. Baka mamaya expired na po yung battery natin, kaya po hindi nag-i-start ang ating sasakyan. Susunod po yung fuse box. Check po natin isa-isa yung mga fuse sa relay kung okay po lahat yan. Tapos yung alternator okay din. Isa na lang po ang hindi natin i-check, syempre yung starter, para mag-start ang ating sasakyan. Ituturo ko na po sa inyo kung paano po gawin, para kung sakaling namatayan kayo sa daan, syempre ipapatulak nyo yung sasakyan nyo sa gilid para safe po kayo. Ito na, tuturo ko na po sa inyo kung paano po gawin yung sinasabi kong technique. Ito po ang gagawin natin, starter. Ito po yung last na gagawin natin, dahil ito po yung technique na sinasabi ko sa inyo kung paano mapa-start ang sasakyan natin kung sakaling namatayan tayo o kaya nasa parking kayo. Pag sinubukan yung i-start, puro redondo lang ang naririnig nyo, hindi naman tumutuloy. Kaya ang gagawin po natin, una i-handbrake po natin ang ating sasakyan. Pagkatapos po nun, i-jack po natin, kasi pupunta po tayo sa ilalim ng sasakyan kasi ang ating starter ay nasa ilalim. Pero bago tayo pumasok sa ilalim ng ating sasakyan, itong ignition natin, yan po, i-turn on position nyo lang bago kayo umilalim. Pag nasa ilalim na po kayo ng sasakyan at nakita nyo na po yung starter ng sasakyan nyo, bali ang gagawin nyo lang, kumuha kayo ng screwdriver katulad po nito. Idikit nyo lang po sa battery terminal po na ito, papunta po dito sa ignition switch. Kasi itong terminal na to papunta sa ignition switch. So i-short nyo lang na ganyan, jumperan nyo lang na screwdriver. Pag nagdikit na po yung dalawang yan, automatic po na mag-i-start yung inyong sasakyan. Pag nag-start na po yung sasakyan nyo, tanggalin nyo na agad. Di na po yun mamamatay. Bali, pagdikitin nyo lang po itong dalawang terminal na yan. Itong terminal na to at saka dito. Pag nag-start na, bitaw agad. Gagana yon, 100% gagana po ito. Pag ito po yung ginawa niyo, i-jumper nyo yung terminal na yan, galing po sa battery. At ito naman ay papuntang ignition switch ng ating sasakyan. Ganyan lang po. Mag-start po yan 100%. Papaliwanag ko naman po sa inyo itong starter. Itong terminal na ito ay papuntang ignition ng ating sasakyan. Yan. Ito naman papuntang battery. Ito naman pong isang terminal na ito, papunta po dito sa DC motor. Lahat po ng starter ay mayroong nakakabit po dito na wire. Naka-built-in na po yun. Dito, papunta po dito. Yan. May wire po dyan na nakakabit na. Pero ito wala dahil luma na po itong starter motor na ito na hiningi ko po sa talyer.
Ito po, bandang baba na ito, ang tawag po dito ay DC motor. Ito po. Ito naman po yung starter solenoid. Ayan. Pag bumibili po kayo ng starter, nakikita nyo may built-in na pong wire dito. Dito at saka dito. Sa solenoid, papuntang DC motor. Ang tawag po ng karamihan po dito ay self-starter. Ito naman po sa likod, may gear po dito na maliit. Ayan po. Pag nag-turn on po tayo ng ignition, mag-start po ng sasakyan, ito po ay kusang lalabas. Pag lumabas po yan, yan po yung didikit sa flywheel natin para mapa-start niya ang ating makina. Pag nag-start na po yan, babalik agad yan. Hindi siya lilitaw. Pag nag-start po kayo, ito gaganon, lalabas, tapos pag nag-start na, babalik ulit. Ito po yung trabaho ng gear na ito. Kasi yung flywheel natin, may gear po yun na konektado po dito para mag-start ang ating sasakyan. Hanggang dyan na lang. See you on my next video.